King dalan ay niking sitio Balangkas, Barangay San Mateo, Santo Tomas, Pampanga, akit larang misiping-siping ang mga wang mialuwang klaseng sakyan. King pa mamisito na ni CLTV 36 News kayang may sabing lugal, kilala miya ang 56 years old ay Roman Pineda. 1980 pa mag-assemble ng sakyan Pineda, kalupa na ng XLT Jeep, Masada. Mitok ng muka ng karelang pamangawang antining jeep, anyang isubong na ng dating Presidente Rodrigo Duterte ang PUV Modernization Program. Pero kanito, nung tuloy dya ito, siguro, kay makobra keti. Dakal may mga sarang talyan keti, dahil mo ka rin ito. Mas ganito. Ngayon, magkano mo yung panakit ng Miguel? Kasi, re-recall milamot, ang ayos ang milamot eh. Nakalupa ito, assemble yan talaga. Buong body, assemble niya, pati chassis, manakit ang kami. At yung manakit ang kami kanita. Uling mi babaeng karelang panakiton, kaya rakalan ko na kayabe ng mga wang XLT, ding may kipagsapalaran namu aliwang bangsa. At nung dati magbabaking 15 rin talapagobra king shop dari Pinedo, ngeni, at yun nalamo kano keng Apulo. Nung no magbayo ang sitwasyon at magbalabalaw sa karelang kapagkakasakitan, mapalyaring tuki nemo Pineda king kayang kapatid king abroad. Kaya rin latero keti, may dakal may bawas, mag-abroad langan. Ala nang makaing obra, yung gewa na rin kaiken may mag-abroad na lang. Pakisabi ng Pineda kambering aliwa pang latero at mga wang sakin, di na sanang oportunidad ng gobyerno ang makasabay king pamangawang modernized jeep ang makataluki king standard. Yung kalulo, no kala ng bulso, duguwaga, may magasakit nung talaga. Dapat ng gobyerno taming talagang kayaning gatang bansa. Alwaring bansang magkay, dakal makakalus dugo keti Pilipinas. Base kayong PUV Modernization Program, dapat lang Euro 4 at Philippine National Standards o PNS compliant ding engine ring modern jeepney. Kailangan lamo namang ating GPS, Automated Fare Collection System at CCTV camera. At nungkot na niya kung Pineda nung agyurang gawang sakyan base kayong standards ng PUV-MP. Di nga agagawa dala itapa kaya. Itang Pilipino, mataleng tutamong kingobre. Alam problema kingobre. Ako, ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.